guys! Happy Thursday! Nasa post ulit kami. Ito na asawa ko, oh. Yung kinuha ay bago siyang package. It's full of package! I hope all. Yeah, I think we can also package on us before. Okay, Where? wait. They're bringing to the. I need a QR code. I think we give the address. The next day. Guys! Good morning! Kita kilikili. Good morning. Today is Friday. Diba? Kagahapon na lang yung video natin. Maiksi lang siya. So, another day ngayon. It's Friday. At ayun ako sa bahay dahil wala kaming pasok! Oh my God. Charot. Wala kaming pasok sa school. So, yes. And, nagsabi sa akin yung aking kaibigan na kami daw, kung gusto ko daw sumama, pupunta kami ng mall. So, yun. Kasi, may pupuntahan siya doon sa mall kasi sasauli niya nga yung kanyang nabili na dress dahil hindi nga daw nung sinukat, nung inano niya na. Kasi hindi siya mahilig magganon yung magsusukat-sukat. Ako din naman. Hindi ako mahilig magsusukat. Siguro kung mga pantalon, ganyan. Pero kung mga mga dress, hindi masyado. Siguro kung pwede, ganyan. Pero siya kasi parang hindi siya ganon. Basta inaano na lang niya sa kung ano yung sukat niya. Ganon siya. Tapos, nung inano nga daw niya sa bahay nila, dito niya nagustuhan yung fit. Sabi niya ganon. So, sabi niya, babalik niya. So, medyo na daw yun. Basta ibabalik daw niya. At, gusto ko raw sumama. Kasi sumama doon sa mall na yun. Kasi nga, siya mag-isa. Charot. So, yes. At ang sabi niya sa akin ay, 9:30 niya ako dadaanan dito sa bahay. Dahil, sasakyan yun. Anyway, pupuntahan niya ako dito sa babalik ulit doon. Kasi doon, saan ba ang daan nun? Doon ang daan sa kanila, papunta doon. At di pa ako nakapunta doon sa mall na yon. Kasi madalas namin pinupuntahan ng aking asawa ay dito sa Bon, tsaka sa Cologne. Ayun yung aming madalas sa pinupuntahan. So, yes. At alam niyo kung anong oras na? 9:10 na. 5 pala, 5. At kakabangon ko lang sa higaan. Charot, kanina pa ako gising. So, syempre, nag-scroll ng TikTok, ganyan. Tapos, tsaka ako naglinis ng konti dito sa bahay namin. Tapos, mag-aasikaso na ako. Mabadaliin ko na lang to. Charot. Tapos, ayun. Lakad na kami kasi Maya, andito na yun. Ayun, so, yun. Tignan natin, baka may mabili ako doon. Charot. At ang aking asawa, guys, ay nasa trabaho na. Maaga siyang gumising kasi maaga yung start na kanyang work today. Ganoon. So, yun. Happy Friday. Aray, kinukot-kot ko tong aking tatak. Oh, tatak Pinoy. Charot. Ayun, so yun. So, yes. Let's do this. I will see you guys later. I'm outside now. At ako'y naglalakad na. Nandiyan na siguro yung classic ko. Diyos ko, saktong-saktong 9:30. My classmate at my friend is very good. May car kasi siya. So, yun. Tsaka nagsabi siya na ito yung outfit ko ngayon. Yung shoes ko guys na nabasa ng ulan, natuyo na siya. So, suot-suot ko siya ngayon. Natasha is here. Hello. Hello, liebe Natasha, baby. Oh, wie geht's? Wie geht es gut? Und dir? Wie geht es dir? Where are we going? They just said something in the news What? about the drinking water here in Eifel. What happened? Dirty? Huh? Dirty? Yeah, Stadion war das erste nach den Absagen in Österreich.
pauwi na pala kami. O, dito yung aking kaibigan nagpagas. Nagpagas siya. Yun, nagpili ako ng tea. Charot. Hindi ako masyadong na-video. Ganahiya ako sa kaibigan ko. Yun, pauwi na ako ng bahay, guys. Hatid niya ako. 2,000 years later. Sausage! What is this? Is this a dress? Is that sauce? Eat. Bye! Oh my god. Really exciting. Sa bahay na pala kami, kanina pa. Anyway, at yung asawa ko is alis na, papunta ng kanyang trabaho. Pagdating namin ito ng bahay na to, nagtulog lang kami ng saglit kasi nga may work yung asawa ko after. Tapos kumain kami ng tinapay. Ayun ang aming lunch. Lunch o parang hindi na lunch kasi anong oras na, 2:00. Parang ganun kasi kumain kami doon nung pumunta kami ng mall. Ayun lang yung video ko doon. Tapos, ayun. So, doon sa napuntahan naming mall, guys, is merong, nakita namin, merong Asia store. So, nakabili ako, guys, ng, ayan, meron akong, ang tawag dito? Bean sprout. Ang tawag dyan sa atin, nakalimutan ko. Ano ba yan? Parang timang naman to sa Michelle, nakalimutan. Tapos, nakabili din ako ng ampalaya. Ang dami nilang ampalaya doon, pero bumili ako ng isa. Kasi gusto ko yan siyang pang Tapos, bumili din ako ng bubble tea. Isang ganito, tsaka isang matcha. Tapos, yung nabili ko. Pinaglalagay ko na kasi. Pagdating ko kanina. Tapos, bumili din ako ng gin ramen. Isa lang din, kasi, tsaka isa lang din na na migoring. Ano binili ko doon? Nakabili pa pala ako ng seaweed. Ayan seaweed. Tapos guys, yung seaweed na yan, nabili ko pala yan kagahapon nung namin ng aking kaklase, ng aking friend na kaklase ko. Yung seaweed na yan, tsaka itong matcha tea, ayan matcha green tea, sweet matcha, ay siya guys, 6.99 euros, so parang 7, ganyan. Tapos, nakabili din pala ako ng lumpia wrapper, kasi gusto kong gumawa ng spring rolls. Yes, at bumili na rin ako ng mga something na kailangan ko sa spring rolls. Tapos, guys, ayan. Tapos, sabi ko sa asawa ko, kasi may nagustuhan akong doon, dress. Tapos, sabi ng asawa ko, sige kunin mo, bilhin mo. So, kinuha ko. Wait, pakita ko sa inyo. Wait lang. Rare. Kita yung tiyan ko. Nasaan na ito? Kasi exit damit ko pala. Ito guys, binili ng asawa ko sa akin. Orange siya, orange. Ayan. Hindi siya gaano mahaba, pero kung may pink sana nito, pink. Kaso walang pink. So, ito na lang, orange. Tsaka gusto ko talaga siya. Na love at first sight. Charot. Ayan So, try natin. Pasensya niyo itong suot ko. Iksi ng suot ko kasi nga nagbihis na ako. Nagdulog
Tapos, kumain lang kami. Tapos, yung asawa ko. So, try, ipakita ko sa inyo, guys. Okay siya. Diba? Oh, wait. Ano ko sa inyo para makita nyo yung charot. Talagang ano yun. O, diba? Ang ganda niya. Para akong ano lang. I gotta choose. I gotta trust. Makes me a princess. I guess. Charot. Kung may pink sana nito, mas okay. Kasi gusto ko talaga ng pink. Sabi, nakita daw pink yung asawa ko, kaso hindi ko bet yung design. Sabi ko, ito ang pinaka gusto ko. So, ito. I gotta choose. Magkano ba ito, guys? Naka-sale siya, guys. 20 euro, di ba? Ang dami kasi doon naka-sale. So, gusto ko siya parang summer dress. I gotta choose. I gotta trust. At meron pa pala akong nabili, guys. Nung pumunta kami ng kaklase ko, di ba? Ito. Another dress. Mura lang to. 7 euro. Siya. Ayan, maganda nito, guys. 7 euro siya. Tapos ito. Kasi nga naka-sale doon. Ayan. Pwede ito, halimbawa naka-dress ako, tapos biglang lumamig ang panahon. So, pwede ko itong i-partner dito sa dito, di ba? Oh. Ganda. Sarap. Ito naman magkano to? 7 din ba to? 7. Tapos 7 din yun. 7 to. Ay, ito 20. So, yun. So, bala ko sanang mag-ano ngayon, lumabas at mag-bike or pumunta ng bayan. Hindi ko alam. Pero magsalang muna ako ng labahan. Ganun. So, yun. So, guys, update ko kayo mamaya. Tapos, gagawa tayo ng spring